Yung pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Gari, totoo naman ano. Henry Maceda, Gari, totoo naman na maray. Henry Maceda, de kalibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardin pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasa. Tunayo naman ali. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, Garo seryoso ini ah. ang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na leader. Uyog-uyogon mo yan, leader. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de kalibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaon, Pwede. kadoro'y Ay, yan po, dekorasyon man sana yan. ang hapot ni VP Henry. Yan. Narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Kuminsido ka, Jerome? Kuminsido ka noon? Pwede. Woo! Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry, Alright. Maceda, live na sa Desigbe. Ma'am Ruby, good morning Ma'am Ruby, ang principal dyan sa bagong Abre Elementary School. Sabi ni Ma'am Ruby, count me please. Why should I count you, Ma'am Ruby? You are a countless person. Mapung ka na naman kan. Ano nga countless person? Sabi yung tabi, di ka nabibilang. Countless ah. Count me please. Sige Ma'am Ruby, you will be on the list. Good morning, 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 good morning. How are you today? Maray na aga Pilipinas, mga Bicolano, sa Manapartikan Mundo. Happy birthday nga pala. Ay, nag-apon si Ma'am Ruby. Tama ba? Tumatawag ba? Sabi ni Ma'am Ruby, kapay ka. Anong one vote for you? Anong one vote for me? I-multiply mo tabi, Ma'am Ruby. Kaya bagan mga teachers, para nabaon ko. I really love teachers. Ha? Para nabaon ko yan. Kung ako maging presidente kang Pilipinas, an entry point kan teacher, 50,000. Pagkarin, ganun malabo ang mangyari, Ma'am Ruby. Napadaba ako ang teaching profession, tabi. Sa totoo lang, maski ako nga maski pera nakukuha ko sa na dyan, padaba ako ang teaching profession. Ha? Kung ano yan it's a, di ba, ano po baga kan is, bako siya, kwan siya. It's a vocation. Teaching mga tugang is a vocation. It is a vocation.
na ang kaipuhan kipuso asin talento nin mga tawong nagtuturo. Puso na pagpadaba sa mga estudyante asin mga tugang sa iba pa na parte kang komunidad kung ikasaro kang teacher. Kaya ako padaba ko ang mga teachers. Hello, good morning. Good morning. Mayor. Ay, good morning po. Good morning po, Mayor. Ay, pamundo ka dyan. Iwanan ako ni Mayor Isami ka daw na. Barkada ko ha. Ay, tama ba, Mayor? Sa iba ko ma'am, actually sa iba ko madalagan ako sa ibang kuan, sa ibang munisipyo, bako digdi. Hindi, Chacha. Dito sa tabako, pwede rin. Ay kay lapason ta ka. Kay pang ko dyan mag-start ki 1 year. Dito ko nakatira. Gani panahon na gayod na bumalik ako sa lugar na ginikanan ko para tabangan ko ang sa kuyang inakian na probinsya. Ay inakian na probinsya. Ang sa kuyang munisipyo na duman ako ipinangaki, bako inakian na munisipyo. Duman ako ipinangaki. Di ba? Mayor, Governor. Okay, thank you. Iyo, bagay sa'yo. Oh, Batiol. Abiti kumain ka na. Ay, Mayor, kumain ka na. Ay, go pala. Pondo. Latosota ka dyan na. Pondo. Kumain ka na. Ata, pumondo ka. Kumain ka na. Iyon na po, nagpamahaw na ako sa bago kay Kusido. Ako, Bimbo. Nagpamahaw na ako kay Kusido po, yung. Bye, Gob. Okay. Bye-bye. Sarawayon ini. Nasa linya mga tugang ang dagdag na report kasabay po si Angel Mostasa hali dyan. Mga tugang sa luwas. Alamin natin ang mga balitang may init. Digdi po mga tugang sa inong programang Anhapot sa GB. Ako naman, para ko nagkakarapay, para tulan naman nindo. Hello? Yeah, good morning. Being a teacher is not only vocation. It is a Sometimes it is a vacation. vacation. Tama lang. Deserve lang dapat ang mga teachers na mag-rest, no? Para sinda maka-relax, di ba? Yes, kapag abot mo kang Marso, Buda, Abril, Oo. vacation na sila. They deserve. Opo. Tapos Milo, orang Henry Maceda, orang mayor kung wala mga teacher. Latasat. Correct. Warang hinrem kung dahil teacher, kaya ang mga teachers ko para nabaong ko yan. Kaya we are very proud of Opo. the teachers. Yeah. Pahit sa namigo. Pahit migo. Salamat. Para naman ako nagkaro. Seryoso naman ang mga reaksyon na naman. Ma'am Ruby, bala ka na Ma'am Ruby sa eskwelahan mo muna sa bala. Angel, good morning Angel. Bill, iwan mo. Good morning, Congressman. Ay, kadakol na kang posisyon ko. Bata birthday ngo niya ni Congressman. Sandali Sabi ni Ate Sally kanako Bicol, happy birthday ngayon sa masipag na Congressman Ronald Biernesto aka Kungli. Ronald Biernesto aka Kungli. Happy birthday po. Ano? Ano po? Nawara na lugod si Angel. Ako natay nang sabi ni Sally, 4th District o Balbay. Lat nga na. Alam lang ha. Nata 4th District ini. Baka sala ako sa Sini pa de. Okay. Salbata na ka Sally. Piglan Ate Sally. Kung kataning takate Sally, kinudot ka naman sa abagang sarawayon ka. Bonds? Nailing muna. Ini pala sa piloto. Kaya daw Congressman Dakan 4th District na. Hello. Kaya daw. Hello. Good morning. Hanggang 3rd District lang kita. Ata na nga ni Onis so piloto kang ako Bicol. Iyo ang may birthday ngo niya si Ronald Biernesto as alias Kungli. Kasi bago pa ako nag-apot, sabi ko, paano nakaigwang 4th District igdisal? Nag-create ki 4th District para digdi sa tagapagmaneho kan auto kan ako Bicol. AKA nga,
ngani. Upo, ngani. Nata, gusto mo magka 4th district kita halimbawa sa iling mo? Sa district pa lang ngani, grabe na. Ara mo ang gusto ko, dagugon mo ako ha. Hindi ko ma-agree ka sa kuya. Kay puhanta na naadalan ang Legazpi na magkaigwag kisarong ni pigapon na Lone District Representative. Kaya alam, may qualification tabi yan. Sa gabos na bagay, kay Puhan may kwalifikasyon, lalo na sa mga araw kayo na trabaho. Iyo. Kaya, Kasi kay Puhan mo maghampang sa tao, Oho. maglalaban mo ang distrito, and at the Opo. same time ang albay. yeah. Kay So, punta kaya, at least knowledgeable ka with regards to that. yes. Kay punta kaya kigari 300,000 population para magkaigwag kisarong makakirat kisarong distrito or sarong Lone District. For example, ang Legazpi dahil pang 300,000 eh. Ay, upo, sir. Oo. Totoo. Kaya lang ang problema, tagari, kung baga, pag 300,000 na, gari magastuso na yan sa pag Iyo, sir. buda mapagalo na ka na magpatos ki sobre. Tapos mapagalo na pagsamusamuhon. Mali mo, sir. Tiga-alat yan para sa posisyon mo once you retire. Hindi mo na iiling ito. Dahil mo na foresee. Okay. Talaga may air gap. Uy, crime yan. Okay. Dahil napaisip lang ako. Pero in fairness, sir, kasi bago sabi mo, teaching and teachers Yeah. as a profession, but unnoble. Ara mo, iyan na trabahong yan. Ang primero ining trabaho tabi lang sa broadcasting, padaba ko ini. sir. Pero ang aramang second love is teaching. Di ako dyan napapagal. Kaya pag ako ngaya, di ako pwede mag-teach. Dako lang akong gibo. Di ako nag-ako kin mga teaching load. Mapapabayaan ko ang teaching profession ko kung ako busy sa DCGB. Gusto ko, pag yaon ako dyan, may tatokan sa kuyang buong oras Panahon para at maturuan buhay. ang mga estudyante sa kolehiyo. Sabi ba kasi sa scripture, one you will hate and one you will love. So talagang saro lang dapat. Yan, dapat saro lang mo na. Oh, sa ulita daw ang kada sinabi mo. panahon. Ulita daw po. Sabi sa scripture, Hmm. you cannot love two masters. Yeah, One you opo. will hate and one you will love. Yes. Kaya pag ngaya, busy ako dito sa kumpanya, priority ko ini. Pag may Yan ka mga na offer, muna. di ako nag-ako. Nganya ko, mapabayaan ko yan. Pwede man pag sir, nag-accept ka ng mga advisor sa pag-thesis? Bay nakapagpara, motivate mo ako. Baka naman malula naman ako kung na aga. Lain sa hanap buhay, may kwarta baga duman. Awin doon sa mo. And not just that, Yeah. insight ka sa mga estudyante. No, I just love Kasi teaching. Ano ka na dyan senior ka na dyan sa profession mo. Nawawara ang kuwan ko dyan eh. Nawawara dyan ang sa kuyang. Buda, nagtatali man ako. Nag-aadal ako eh. Eksakto. Yeah. Tama, sir. I love But anyway, teaching. I love teaching, not good the student. morning po. I love teaching, not the student whom I teach. Sabagay, tama man talaga, sir. Kasi, Literal Ako Literal nag-airgap. Okay. Literal Okay. yung pag minsan, sir, Yeah, pero dapat ang estudyante, mga estudyante, aram mo tong, you're trying to give your best as a teacher, pero hindi man hindi pigaluwas ang sa indang best as a student. Okay. Sige na. Amo na. Bye-bye. Apo na. Good morning Bye-bye na. Bye na. Ang hapot, kaibas. Lalaking hindi inuumaga. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Morning, hello. Good morning, Angel. Good morning, VP. Yes. Ulit ako. Good morning, Angel. Good morning, VP. Okay man po. Okay. Good morning po, VP. Okay Aral ko man nindo po. kasi Joshua. Si Joshua pati ang busis, gari babae na paminsan. Iyo nga ni. Delikado yan si Wa. Okay, sige, go. Anyways, VP Henry, tulong beses sa sarong semana, maglilibot VP Henry ang mga miyembro kan Legazpi City Price Coordinating Task Force na pumpesto kan man iba-ibang mga ahensyo kan gobyerno, partikular na kaibahan ang mga departamento kan lokal na gobyerno kan Legazpi, bakusa na sa mga merkado publiko digdi sa syudad, partikular na digdi sa Legazpi Public Market as in Albay Public Market. Kundi isasabay na ito VP Henry na mga edifisyo as in mga tindahan digdinin, mga hardware, mga gasoline station, tanganing masiguro VP Henry na wara nin mga nagbebentahe as in nagkakuan ni na
pagkakataon na magpalangkaw nin presyo na bako otorisado asin wala nin pag-aprobar kan man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno na dapat tatauman ni na approval para sa pagdagdag ni na presyo kan man iba-ibang mga produkto. Ini VP Henry ang naging assessment asin na napag-urunan kan task force kasuhapon kung saan mismo nga si Alcalde Hisham Ismail ang nangenot duman sa pag-inspeksyon, pagmamonitor kan mga presenteng pamaresyuhan kan mga produktong iyaon dyan sa Legazpi City Public Market. Kasuhapon VP Henry kan pinanginotan kan Market Administrator kan Legazpi Public Market na si Administrator Ronald Pasano kay bahan ang mga personahes kan Department of Trade and Industry Albay itong inspeksyon kung sa partikular na pighirilingin da apera duman sa mga pamaresyuhan ka partikular na kaining mga sira asin mga karneng urig asin manok tigirikisan ninda VP Henry itong su estado asin kamugtakan kan mga timbangan na gagamit dyan sa nasabing merkado. Sa Bilugan VP Henry na 15 mga timbangan ang paramienta sa pigkonfiskar para ipairarom sa magkakanigong calibration. Mantang 5 VP Henry ang dagos ng pigkonfiskar matapos na madiskubre na raraot ini asin depektibo. Sigun sa pagipagurong ta VP Henry sa alkalde, nasabing lakdang kan nasabing task force ang igibuhon na tulong beses karong semana dahil ang nagkakaigwanin mga clamor na posible ngayang magbentahiman lalo na itong sa mga gas station digdi na posible ngayang magpalangkaw ngayon in presyo dahil ngaya duman ngayon sa pigya nakasanayan na kada Martes alas 6 ng pagkaaga saka lang ngaya magkakaigwa ngayanin pag-umento sa presyo o itong supiga aasahan man na rollback. Aside kay VP Henry, itong may gut man natugon and ang resulta ato VP Henry, medyo okay man at the same time may mga paghiruman sa presyo pero itong reasonable man VP Henry as in the man siya sobra-sobrang paglangkaw dahil taan na rason man kan itong mga paratinda nanganganaan man na sa VP Henry duman sa taga-apod na transportation cost kung saan itong mga produkto partikular na itong mga produktong pang-agrikultura anhali pa sa ibang parte kan rehiyon and may mga parte man kan may mga produkto man duman VP Henry anhali sa luwas kan Bicol region. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas. O marayan ha. Igwa ng mga tugang ki mga monitoring na pinagigiribo. May kinaraman po dyan sa mga price monitoring. Mientras tanto, nasa linyaman si Jimmy. Kasabay may kinaraman sa plano ni Mayor Vanji Arandia na magpa-share sa Aleco para ipaabot ang problema sa kuryente sa Piudoran, Albay. Jimmy! Good morning, Jim! Sa BP, maray na aga sa mga parantabay, pabungan ko na kay Ponte, ni balansiho naman. Yes. Malala. Tamang-tama, uyan si Karen. O, taday ko na kaya napudang kibasta-basta ang aliko eh. Deko. Oo. Sige daw, go. Malala. Dapat talaga, mabalansi ini. Makuha lalado kan na aliko. Tayo man ako makapasiring dyan. Tarayo ako. Malala ang problema sa kuryente sa Piudoran, ang aircon nagluluwas mainit na, bako lipot dahil sa low voltage, dakulo na nararaot na appliances, ngunyan, ang pigpupukpukan mga tao, natural, mga lokal na opisyal, kung ano ang mga pigigibo. Kaya, sigun kay Mayor Vanji Arandia, plano niya na magpasyar dyan sa Aleco main office para ipaabot ang dakulang concern kan mga taga Piudoran, manungod sa supply kan kuryente. Sa ibong kan mainit na panahon, pagbanggi, matanglayon, daan, pagkaturog konsain sigun kay Mayor Arandia, siya mismo nagsasapar sa kunanoan, pigsasapar kan mga namamanuan, kung kaya ramdam niya ang reklamo kan na mga konstituentes kan Piudoran, konsain apwira sa low voltage, sige pan puro palso kan kuryente. Maski ang gobernador, si Gobernador Noel Rosal, ipig-post na tabi BP sa social media nagrangay, asin pigpapangapodan ng gobernador na magtumar parte sa pigsasapar na problema kan mga taga Piudoran manungod sa supply kan na kuryente tabi BP. Iyan ang sa tuyang mga dagdag. Jimmy, bako aloy na yan nagari-concern sa Piudoran, ano? Di ba? Aloy na tabi BP. May number ka kayo ni Kwan mo, ni Madimo? Aloy, sige, pariport na ko na si Pading Alboda at si Karen, tapos apudan ko si Madiha. Tanganing siya na mismo forward daw tabi gari sa ko, Jim. Ano ko na? Sige. Nag-change, nagbago kaya akong cellphone eh, kaya de ko nadaragayod so kwan.
So, wala eh. So, Na mapashare siya dyan sa main office, kanali ko, si Mayor na mismo. iyo. Sige daw, Mayor. Banjerandia. Wala talaga, Jim. Pakipulod mo sa ko, ha? I-send ko sa messenger mo. Okay, sige. Thank Sige, you. out naman ako. Jimmy na salita, DCGV News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Babalikan taon, mga tugang ang report ni Jimmy na salita taon lang. Sabi ni Sir Santi, gibuhan ka pa da aki campaign. Sir Santi, good morning. Tama na po, Sir Santi. Tama. Saka na, ha? Libre ka da. Dahil nga kibayad. Good morning, Ma'am Ruby. Tabi, ining barkada kong principal na ini. Kung nagkairisipan ng babaying ini. Hello? Hello, taga-Tabaco po. Ay, good morning, Tabaco City. Hindi na sabi Sir Henry, dalaga na. Abo ako. Ako kaya, busing, pag ang pamilya ko huminabod, ako nagpipirit. Di ba? Buda ako talaga, personally, habo man po ako sa politika maglaog. Ben, nakakatabang na kitang yaong kita digdi. Iya po. Sigurado na ko Awit na, aba kong kaiwal. Okay. Uyog-uyogo. Thank you. Uyog-uyogon mo, Jerome. Tabako na ito, Kaya kada munisipyo, may barkada ako talaga. Hindi ka masisiro. DCGB. Always number 1, always at your service. Padingal Mario. Good morning, Padingal. Salamat tabi padi kon sa daraga igwang tulay na dayeng salog saod diyan sa may saod. Plano naman ining gibuhon diyan sa Barangay Bitano kon sa inyaon man ang saudan. Yan ang tigbubusol kan Barangay Council kan Bitano base sa Resolution number 7 series of 2026 na nakabot na sa Karaman kan Sanggunian Palunsod. Laman digdi sa resolusyon na pigahagad na kay Mayor Isiam Ismail sa Sanggunian Palunsod, sa City Engineering Office, asin sa DPWH na adalan ang posibilidad na mag-construct na ng mga pedestrian overpass dyan sa lugar ka na Bitano na magabat ang traffic lalo na pag rush hour. Very tama man iyan, Padi. Panahon ng adalan talaga iyan. Sige. Iyo gayod ta. Maski na yung salog pwede gibuhan tulay. Iligon mo pa diha. Sa daraga bagayo. Sige, diretso. Sa daraga bagayo. Tulay na yung salog. Problema dahil mapigaragihan kan tao. Igwa nga ning salog, dahil man gitulay, may tulay dahil salog. Hindi kaya bagang Bitano, sentro mananggad baganin komersyo. Yes. Yaw dyan sa merkado, yaw dyan sa nagkapirang mall, sa sinibambang mga business establishment. Pag rush hour, volume mananggadan mga nagbabaralyo sa tinampo, asin konminsan, pinaresulta sa aksidente kasi pag may nabunggo dyan. Kaya nagbotoan ideya sa Barangay Council kan Bitano na ano daw adalan kan gobyerno lokal baka panahon na ini na adalan kan gobyerno lokal asin kan DPWH ang posibilidad na mag-construct na ng mga pedestrian overpass sa mga lugar dyan sa Bitano na heavy and traffic. Apo. Ang ideya na yan, ipinagpaabot na sa alkalde, asin ipinasa naman sa Sanggunian Palunsod para pag-adalanin maray. Ara mo pa ding ang suwestionaan, gari, pwede, taara mo, habang naghahaloy talaga, nagpipiot na kita. Iyon mo, hapunan ta dyan sa sentro kan Legazpi. Sa Legazpi baga, sa pag-cross kang kadakol ng mga tao, talagang naantala na ang mga bihikulo. Mas maray talaga ng ngunyam pa lang na atab, magibo na yan, di ba? Madalan man, iyan. Tapos, ilingon mo, inin na mga areas na ngaya, macros ka talaga na sa tinampo. Diyan sa may area yan, minabul yung binang auto, talagang piot pa rin. Yan na sa may release ba ka?
Oo, totoo. Yan. Oo. Oo. Sabi, sa may release, o dyan Oo. sa may saudan, talagang ang tao baga, na namusot-pusot Yeah. pag rush hour. Yeah. Kaya minsan, dahil naman nagko-control ka ng mga traffic enforcers, tapos Oo. may pedestrian lane, Oo. so kami na itsot talaga sa bako pedestrian lane. Kaya kung minsan may na-aksidente. Iyan ang pagkasabi pa din na mas daing salog, pwede mong gibang kitulay. Iyon na nga ni. Kaya kung sa daraga baga, igong tulay na dahil salog, kaya Oo. sa may taon, pwede ngayon man mangyari dyan sa Mitano. Actually, ang pwede dyan, maski bako na konkreto, sa mga bakal sana, para madali mahali. Sa Bakal. Manila baga, ang mga bridge baga, bakal. Manila, Pwede, mga overpass. Pwede, Pwede ba mga na bakal yan, oo. para pag hinali mo, madali ang pagtanggal. Dakol man ang mga klaseng overpass ang kuan may mari ang quality na maski magabat ang tao, kaya mong bumanggo. Dakol kaya yan, dakol kaya. Anyway, Kaya pa di pisilo nun ngayon pag nagka-problema, pag abot kang aldaw, na tabi, ano yan, pag abot kang aldaw, nagkaka-problema, kaya madimulis ka kang konkreto, sayang, di ba? yung nga niya. Okay. Anyway, dyan sa Bagong Bayan, pwede man inigibon. Yeah, okay. Sa Bagong Bayan. Sige makipag-corner kita kay kapitan, kay councilor. Dahil kumandidato ka ng ano. Siguro. Last term naman kayo si Kapitan Amorek. Oo, kay puan pa rin na magtarabangan ng ganyan na panahon eh. Last term naman si Kapitan Amorek. Si Kano magsalida. Yeah. Ay. Pamundo ka dyan. Okay, sige. Yan, dami pa rin ang informasyon. Digdig yung alay sa lawas. Alon Mario, DCGB. Salamat pa rin Al sa report. Hali po dyan sa Luwa. Hello, good morning. Hello, amigo. Ako sa iling kumigo ilingon mo. Although na po na ini ni Mayor Rosal ka ito. Iyan na LCC baga pasiring sa SM. Iyan na walkway na ginibo. Tanganin ang tao magralakaw sana. Dapat iyan may overpass na matulay ang tao sa ibong. Pwede ba? Di ba? Ano sa iling mo? Tama ma'am. Pero dyan sa Bita, ang pedestrian, saro lang sa nakakontribute yan. Pero ang numero uno talaga, amigo, ang tinampo dyan, piyot na. Yeah, Diyo. Sa ibong yan, so imarep. Sa imarep yan, sa ibong subanggo. Yeah. Sa inutan, intersection. Yes. Kaya, magubol-bol talaga. Yes, oho. Baka Okay. makunta sa pagkunyan, maging ko din i-suggest, mag-uwi dining para may mga maapektaran. Yeah. Kaya ako ang suggestion ko, pag uwi pa rin kay overpass, kwan lang, metal, ano po kaan? Metal, ano po kaan? Bakal. Ngayon, in case pag abot kang panahon may problema, matanggal ka lang kang bakal, kaya mo pang may transfer sa ibang lugar. Tapos mag-iwas-iwas talaga. Takot ng volume ka na auto talaga. Yes. Sabayan pag ang release, tapos pag sa release, slow down ka. Iyo baga. Kaya mas mari talaga ang tao, nasa itaas nag-aagi. Iyo. Okay. Kaya baga, may basis, dipisi lang para agi dyan, lao na kung rush hour. Beta, pag ako nag-attender naman sa sarong meeting ni Mayor Hisham, i-suggest ko naman yan. Iya. Ngunyan baga, may edit na pagbabago dyan, na may basis, dahil napipalaog swaling baryada. Minali ko na naman sa may kanto bagang pang water district. Opo. Tanganing din na makakontribute sa traffic. Yeah, okay. Okay, Migo. Salamat, Migo. Salamaton. O sige, Tod, tababalikan taan mga isyong yan, mga tugang sa tuya na palibot. Sabi kan texter ta, bako man pedestrian ang problema dyan. Bako man ngaya pedestrian ang problema dyan. Magayong kuta, mawiden ang tinampo dyan, tayaon dyan, so MRF, ninda, so bangko, kinapag-abot inutan, so intersection pa. Tama, pwede. Magayon man ang suggestion kayo na sa tuyang listener. Tama po, may punto ka po dyan sa sinabi mo. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, sir. At ko lang sabi, sir, so ito nga ba ko sa hapon, dan brand out kaya, dahil ko na ikanamati. So, alin, sir? Ito pagi na pag-apot ko kung ining sa ang bata, magtatao ki-discount sa mga senior. Ay po, ihapot ko po sa aliko yan talaga pala, sir. Baka makontak ko. Tumapod ako sa aliko ngunyan, iyo. Iyo, alay na kaya akong senior, dahil man kami tigil. Day ang bapa. Pero kung so regular na bill sa Aleco, may 20% discount eh. Lalo na kung kasabay ka sa, pero pong, kasabay ka sa 20% discount or
kung halimbawa nga member ka kang purpose, pwedeng ma-qualify ka naman sa pig-apod na lifeline subsidy. Baka man, grabe ako. Purpose. Siya, Senior ka lang po. O sige sir, ihapota ha. Ihapota po sa liko yan ha. Kung pwede mapamagtakusin dati discount. Iyo po. Very good point yan sir. Ha? Sige, salamaton po. Salamaton. Alright, sige. Wala pa dyan si Shara. Hindi pa si Shara, no, Jerome? Hindi pa si Shara, no? Wala pa si Shara. Sige daw, makikipag-coordinate kita sa Aleco. Ilog ko na muna ang report ni Angel Mustasa. Tabibiluhan tayo ni na problema mga tugang sa Piodoran Albay. Di man kita mga ako na masusolve tayo ni tayo ni may dakula kayang proseso yan. Pero at least may paabot ha. Di inuumaga. Ulita daw ni Nagdadamot Nyan. mo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Angel. Good morning, Angel. May nabalik. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabi. Nang balik ako, VP Henry. Today, mo ako tigpa extra kasubago. Pigano? Tigpa extra. Ano ka magkata? Naghalap kaya ako, Oy. VP Henry, kung Ano, may Angel, abot gusto ka daw tabi, Jerome Kidit. Ako kaya ako mag-headset eh. Nabubungog ako. Ano siya niya? Makusugon eh. Yan. Angel? Yes, VP. Angel? Yes po. Paano? Ay, nawara lugod. Di ko nadadangog si Angel, Noy. Di ko nadadangog sa headset. Hello? Hello? Wala talaga si Angel sa headset. Diyan na lang sa kuan. Gusto ka daw kiniit. Angel? Yes, VP. Oo. Hapoton ta ka, ha? Apo. Nag-report ka. Kasbago. Apo. Uminapod si Mrs. Sisi ang priority ko. So, report mo si Mrs. Si Ma'am Malo. Siyempre. Baka madamay ako. Tabaka. Latusunta ka. Tabaka irasunta ka. Nanganya ako nag-report si Angel. Apo. Baka pag nahiling ka, madamay ka. Nailig ko kasubanggi. Nagliklik lang ako kay Agihan. Naling mo kasubanggi na ta kasubanggi. Ay, dos lang pala ni Mamalo. Kasapon gayon. Kasubanggi nga ni. Okay. Anyway, Sige, go. Henry, ngunit na pagkaaga, mga kaibahan ta asin mga kahuruntaan na Regional Director kan Civil Service Commission Bicol dahilan VP Henry ta kanakalis na daw ibig paluwas na ninda itong listahan kan mga nominado na nagka-receive ninda para di VP Henry sa 2026 Gawad Lingkod Bayani. Para mas masabutan pa VP Henry kung ano ining pagtaunin on na ninda asin kung paano nakakapag-valid di VP Henry. Nawala si Angel. Apudan ta ka Angel ha, madali lang. Tawagan kita, madali lang ha. Apudan ta ka, madali lang. Tabi. Apudan ta ka Angel. Apudan ta ka tanga. Ay, mapagalo ng cellphone ko. Dahil ko nakukuha ang tamang pindutan ka. Ano na ini oh. Ala, ay nako. Madali lang Angel ha, tapudan ta ka. Angel Mustasa. Pagalo ng baratong cellphone. Okay na. Takoro ta si Director Daisy Bragais, mga tugang kan Civil Service Commission. May kinaraman po sa Lingkod Bayan. Angel, Lingkod Bayan Award, tama? Angel? Gawad Lingkod Bayani Gawad Lingkod Bayani Award. Sige. Yes po. Opo, okay. Good morning po, RD. Nasa ibang linya po si VP Henry. Ma'am, ano po ining Gawad Lingkod Bayani po? Opo. Attorney, Director, maray na aga po. Maray na aga, Sir Henry. Kumusta, Ma'am Daisy? Maray man po ang sa tuyang aldamon yan. As in, ako man pong mainito na maray na nag-uuran-uran po baga. Iyan, opo. Director, Attorney, pwede po ma-explain ano po ini na bagong ining klaseng recognition na ini para sa tayo mga kababayan? Go ahead, please. Opo, ini po dati na po ining ginigibo kang Civil Service Commission. Ang pangaran niya po dati ay Search for Outstanding Government Workers. Ayun. Kang last year po, na-rename siya kasi nag-rebranding po ang CSC. Ang apod na po sa iya is Gawad Lingkod Bayani. Opo, okay. So tulungan po giraray ang kategorya digdi. Igo po kita itong Gawad ng Pangulo. Ini po itong Presidential Award. Opo.
yung Pag-asa Award ng Civil Service Commission. Okay. As in yung dangal ng bayan. Okay. So, tulungan Opo. tiraray po ang categories. Mhm. May na-receive na po kaming 42 nominations Opo. sa gabos na po ining Bicol, sa Mhm. Bicol. Mhm. Pero out of the 42 po, 37 lang po kaya ang compliance sa documentary requirement. Opo. Kaya ang naka-publish mi po ngunyan na hinahagadan mi po ning mga feedback, comment. Itong 37 po na nag-qualify initially. Opo. Sisay po ini ma'am na I mean ano pong mga mga nature of so work ninda sa gobyerno? Natural gabos po ini government workers, di ba? Opo, gabos po na mga pwedeng mag-intradigdi, nasa gobyerno po. Elective man po iyan o appointive, pwede pong manominate. Kadaklan po digdi teachers sa Department of Education. Ikaw man po kita ning mayor, ikaw po kita ning regional director. Kadakol po, ining 37 na nag-qualify, kung mga nakikiulay kami sa publiko, kung ditado po nindo sinda, you happen to work with them, or may mga experiences po kamo, tungkol dito sa mga nominees, paki-submit po kan sa indong comments or feedback, duman po sa link na pigtao duman sa samoyang social media page. Opo. Ini ma'am na gawad ng Pangulo, Pag-asa, and Dangal ng Bayan Award. Ano po ini? Ano pong pagkakaiba kan tulong kategoryang ini? As in, sisay po pwedeng maging qualified digdi? Opo. Ang gawad ng Pangulo po, ang impact ng accomplishment dapat po nationwide. Nationwide, okay. Kaya ini po ang pinakahalangkaw na award Wow, na okay. pwedeng makuha. Ang Pag-asa naman po, one or two or more agencies, human po ang impact ang kang accomplishment. And then ang Dangal, human po ini itong adherence sa Republic Act 6713 kung sa inyaon po ang satuyang norms of conduct and ethical standards for public officials and employees. So magayon po ini. Okay. So ano po itong nominees na itong pero ito 32 na na-qualified? 37 po. 37 itong qualified na nominees na ito. Ano po ito? Identified na consender sa tulong ini o sisay po ma-determine consenda po qualified na matawanan ki recognition sa tulong mga categories na ini? Actually po, identified na po, duman sa posting ni, Opo. sa Dangal, sa Pag-asa, sa Presidential, yaon na po iyan. I see. Okay lang ma'am nangaranan po sinda sa on-air? Tagal na-publish naman indo ini? Opo, nakapublish po siya. Okay. Sa Dangal, sa gawad ng Pangulo po, sisan mga nominees po? Sa gawad ng Pangulo po, ang mga nominees po dyan yaon si Fire Chief Inspector Mark Alan Consegra. Halit po siya sa Bureau of Fire Protection. Opo. And then, yaon man po dyan si Fire Officer Sureta, DSP man po girara ini. Opo. And then, yaon man po dyan si Florencio Mongoso Jr., General Manager po siya kang Metropolitan Naga Water District. And then, igwa po pang saro, si Dr. Lynn Lourdes Lucena, medical specialist po siya sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Opo. And aside from that, Sir Henry, igwa pa po kitang group nomination. Kasi pwede po digdi ang individual, pwede man po ang group. Opo. May group nomination po ang Bureau of Fire Protection Special Rescue Force Region 5. Wow. So, sinda po ang mga nasa gawad Pangulo. Opo. Okay. Sa Pag-asa po, ma'am, Director. Sa Pag-asa po, ang mga group nominees, ito pong Camarines Norte Water District, Eco Warriors. Opo. And then, igwaman po itong Exemplary Leadership and School Governance Academy kang Department of Education Masbate. Opo. And then MNWD Environment and Water Resources Division sa Naga City man po ini. Opo. I see. Deng individual mo sa Pag-asa, mama, no? Sa Pag-asa po ang mga individual sina Carlos Cambe, Metro Aid kang City Government of Naga. Wow.
Then Demetrio Anduyan, Director 4 ng Commission on Higher Education, Region 5. Then si Erica Rodriguez, Nutrition Officer 1 ng Municipal Government of San Miguel, Catanduanes. Opo. Ay, Iwa pa po kitang ibang individual nominee, si Freddy Caballero, Jail Superintendent ng BJMP. Si Ralph Vincent Bobis, Jail Chief Inspector ng BJMP. Opo. And then si Mayor Cynthia Falcotelo Fortes ng Barcelona, Sorsogon. Ayun. Opo. Okay. So, sa dangal ng bayan, ma'am, tabi. Actually, Sir Henry, gwa pa kitang mga pag-asa. Ay, gwa pa. Sige. Kailangan po kaya sa pag-asa kakalaon. Sige na po, ma'am. Ubuson tatangani. Maka-inspire lamang. Sige po, go ahead, please. Opo. Si Myla Cordial, school principal po kang DepEd Catanduanes. Wow. And then David Santa Ana, head teacher 3, DepEd Masbate City. Then Marcelino Ibanez, Education Program Supervisor, DepEd Masbate City. Opo. Then si Mr. Mer Rivera, Information Technology Officer 1, Opo. DepEd Masbate City. Yaon man po si Aurea Primaverde Gonzalez, Community Relations Officer A, kang Metropolitan Naga Water District. Opo. Si Sir June Oliveros, Provincial Director kang TESDA, Region 5. Opo. Then si Rosalyn Mohal, Associate Professor 4 kang TESDA, Camarines Sur Institute of Fisheries and Marine Sciences. Oho. Yan Okay. po yung mga pag-asa. Wow, okay. Sa dangal naman po, ang Opo. gawad dangal ng bayan, yaon po dyan si Carmina Buwag, Teacher 6 kang DepEd Tabaco City. Si Reggie Navarro, Teacher 3, DepEd Naga City. Opo. Julian Centes, Head Teacher 3, DepEd Naga City. Then si Sir Dennis Gamis, Head Teacher 2, DepEd Sorsogon. Opo. Warlito Guerrero, Master Teacher 1, DepEd Sorsogon. Rosario Perillo, City Government Department Head 1, Ligao City. Opo. And then si Carlo Santoyo Maranan, General Manager kang Jose Panganiban Water District. And si Edna Cynthia Berset, Regional Director kang Department of Economy, Planning and Development, Opo. Regional Office Yun. 5. Opo. Then last na mga nominees sa Gawad Dangal, Opo. Ronnie Valladores Jr., Teacher 3, DepEd Masbate City. Yoli Amilano, Teacher in Charge, DepEd Camarines Sur. Elsie Climacosa, Master Teacher 2, DepEd Camsur. Joanne Abelide, Teacher 3, Department of Education, Naga City. Mary Cindy Aliorde, Junior Administrative Assistant, Social Security System, Sorsogon Branch. Iyon. Very Then good. Joyce Cabais, Corporate Executive Officer 2, SSS, Tabaco Branch. Opo. Then Anjo Evangelista, Senior Analyst, SSS, Virac Branch. And last but not the least, si Connie Salvador, Master Teacher 1, DepEd Sorsogon. Iya, opo. Di ba ma'am mayroon kang, kundi ako nasasalaigo kang kigero regional and pang-national na entry tabi? Opo, ini po gabos, ini ang mga nominee sa Bicol. Opo. Mapili po ngunyan ang Regional Committee on Awards ka mga regional winners. Ayun. Ining regional winners po, ini na ang magiging entries kang Bicol Region sa National Award. Ayun. Opo. So dahil po kin-number kumpira yan nominees naan, basta suma-qualified po sa siring na kategorya, Madam Attorney. Opo. Kung si Say po ang mapili kang Regional Committee on Awards, yun po yan ang ipapadara sa national Opo. level. Yeah. Sisay pang komposisyon kang regional committee?
Ang Awards. Regional Committee on Awards po, composed po iyan. Ako po, ang Assistant Regional Director kang CSC. Opo. And then, igo po kitang coming from the private sector, si Oho. Father Rex Arjona. Aya. Oh. And then, igo po kitang coming from outside the CSC, si Regional Director kang Securities and Exchange Commission, Opo. si Attorney Norma Olayatan. Mhm. And then, ang Samuyang Public Assistance and Liaison Division po. Ayan, opo. Kasabago po, attorney, director, na-mention mo na pinablish nindo, ano kaya na-announce na sa on-air, ipapublish mo ni sigurado sa social media mi. Naghagad ka mo feedback, hali sa publiko, pa ikinaraman sa mga nominees. Anong klaseng feedback ang kinakaipan po ninyong madangog? Gabos pong klaseng feedback, be it positive or negative. Ayun. Iti-take into consideration po iyan sa pagpili kang regional winners. Ayun, okay. No rin po ang announcement of winners kani para sa regional, o ang regional winners? Ma-announce po kami kaini mga bandang June na po. Kasi isasabit mo muna po ini sa central office Opo. ang mga regional winners sa Bicol. Wow, congratulations po in advance sa mga maging manggagana ta. Okay, may posibilidad madam na dakul ang winners ta sa Bicol to represent us tuman po sa national category? Pwede po kasi kadakol po bagay ni 37 po ini. Opo. And sana po may manggana sa national. Iyan ang the best. Okay, oho. Attorney Daisy Ponsalan, salamat ma'am. Unless po na may announcement po Halis Civil Service Commission. Go ahead po. Sir Henry, thank you po sa interviewing ini. Gusto ko lang pong i-congratulate si mga nakapasa sa Career Service Examination na na-release po kasaudma. Wow. Oho. Congratulations po. Digdi po sa Bicol Region. Ang passer na po ay 17.6%. Wow. Kaya si mga nakapasa po, may ipopost po kami kung nooarin ka din inda makuhaan sa indang Certificate of Eligibility na pwede nindang makuha digdi sa samuyang opisina. Opo. Ang pagkabambi dapat personal ba? Tabi, tama? Personal po yan, Sir Henry. Pero may schedule ka mukha na, no? Di ba? Opo, may schedule po. Ayun, okay. Sige, ma'am, iyan po, nalibawa, igo kaya kihaluyunan na bang nakakuha sa endocan certification, di ba? Ito po pag ngayon nawara, paano ang gigibuhon tabi? Ay madigdi lang po yan sa opisina, ma-fill out yung form, and then magdara po ng ID, and then sa request po kung ang reason niya ay nawara. Igmaman po yan ng declaration na isasabihin niya na nawara, kaya ma-request siya ng certification. Ayun, maray man. Tego kaya sa kung naghapot kan sarong aldaw digdi sa kuya, in-advisean ko na lang na magpasiring dyan sa civil service, tangin niya ko, ihapot mo po ang duman. Arog pa lang ka ng proseso, madali man lang. Opo. Attorney Daisy, salamat na maray. Mabuhay pa ang Civil Service Commission. Salamat din po. Opo. Angel? So yan, VP Henry, si Attorney Daisy Ponsalan Bragais. Last year, VP Henry, naramduman ko, nakaabot sa national level si dating Provincial Agriculturist Rebecca. Iyo. And Nanggana then, ba siya, di ba? Nanggana siya eh. Opo, and then si Senior Fire Officer to Gianan kan BSP Pilar Sorsogon. Yes. Pero And then sa regional level, VP Henry, nailing ko duman nominado si our very own Sir Glenn Barcelon. Winner siya, di ba? Winner siya kang last year. Regional level po, Regional level VP Henry. Okay. So yan, VP Henry. Sa na dyan, ang local pa intron ta ka, ang private. Private baga, VP Henry. Bago muna ako, ikaw muna. Kaya, iyan na jingle mo na yan, VP Henry. Inagot mo na yan. Pamundo ka ta. Ano ko gina Attorney Ponsalan? Ay, VP, bibriefing ko na si RD na pag natagos kang either sabi baga kang listener mo, mayor, governor. Ang impact mo baga, VP, bako lang pang national baga. Pondo. Baka, Anong sabi mo pag national na ang impact mo baga, VP Henry, bako lang pang nakaabot ka ng Las Vegas, nagpaprograma duman. Okay na, sige. So yan, VP Henry, and mga istorya paligid sa luwas with Kuya Boy, Ilva Mostaza, District Civilian. Salamat sa report. Hali dyan sa luwas, kasabay si Angel Mostaza with Director Daisy Bragais kan Civil Service Commission. Mientras tanto, nasa linyaman si Director Joel De Feo, kasabay po si baliktad ang adib ko baliktad si Primera Day. Nasa rin niya po si Karen Ala, kasabay mga tugang si Regional Director Joel De Feo kang LTFRB Region 5. Angel, good morning Angel.
tama ka tabi dyan, depende. Uli ako sa may Albay Astudom dahil ang 691 na mga jeepney driver anya on digdi. Tanga ni ma-receive na itong pinagalat na 5,000 pesos na financial na asistensya hali sa DSWD asin sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board. Kaiba ko ngunyan, si Director ka na FTC, Director Joel. Karen. Yes, baby. Pakiulit kang ihaputa ta medyo nagwawara ka sa bagong signal eh. Anong pakiulit? Anong issue ta kay Director? Ang yung DGB Henry, 691 na mga jeepney driver Opo. ay matatali si Binin 5,000 pesos na financial assistance. Ayun. So tigpa para haralat na ini Yeah. sa DSWD asin sa LTFRB. Opo. Kaya pa po nangunyan si Director, si Vital Matadapo. Apo. Director Joel. Hello, RD. Hello. Director, si Henry po sa DCGB. Good morning po sa imo. Opo, good morning po sir. At sa kabos na naghihinanyag po sa Sendong Estasyon. Opo. Congratulations tabi sir ha. Gari mo man sa tuyang mga driver and operators ngunyan tabi dahil andyan subsiding iyan. Pwede po Opo, pakidetalye nagagusto po paano yun, po sila napaka-assistant qualify? Go ahead sir. Opo, nagagusto po yun. This is my second site po na binisita ngunyan. Unang-unang po ako sa Sorsogon. Duman po, igumang kita kinasa 400 plus. Na nagpupo naman, kanaghali ako. Opo. Ano na po ako sa Panduang site po, ang payout, bigli sa Albay Astrodome. Kung saan, may ine-expect po kita rin na 691 beneficiary. Opo. Ini po sir, mga drivers ini, day pang operator dyan. Opo, RD. PUJ drivers lang po ini. Opo. So 5,000 pe. Tama ba yun ang pagkaintindi ko? Ini sa subsidy na pinangako kan gobyerno po para sa inda, lalo na kung sa tuyang presidente na ipapali sa LTFRB? AX po ini, Cash Relief Assistance under the AX program of the DSWD. Opo. Connected ini sir duman sa krisis sa petroleum products, ano? Iba pa po ini, DSWD ko ini. DSWD. Opo. I see. Paano po sila sir na qualified sa siring na beneficiary? Beneficio? Ini pong mga driver na ini, sinubmit ini sa MUYA, kan of mga operator ninda. Okay. Opo. Kaya po, sindan mga lehitimong operator based on the submitted list. Opo. Kan mga operator, lehitimong operator, kan LTFRB, na nasa listahan ni, nagsubmit ninda, i-driver ninda. Ayun, opo. So ini sir na 5,000, saan mapapaduman po ini? Sa driver ba o talagang sa enda po yan, sir? Driver po ini, driver, assistance ini to drivers. Kasi baga, Opo. yung mga nagbo-boundary, kaya nga ni po baga nasa ta PUJ ini. Kasi ang PUJ po, iyan may mga boundary. Iya, So tama. kaya porsintuhan. Dahil sa pagmahal, kang presyo, kang produktong petrolyo, kang diesel, nabawasan sa indang income. Opo, Kasi opo. di ba nauubos na lang sa diesel. Yeah, totoo. Kaya po assistance yan eh. Kaya nga niyan tawag sa digdi, assistance to individual in crisis situation. Iyan, tangani po na mas, at least ha, ining 5,000, ako lang natabang po ini sa tuyang mga kababayan. Opo. At least ko niyan daw, sabi nga ni sa kuya, kahit yung salon na driver, may tang bagas-bagas. Yes. Kaya kung kasabay na dyan ang panira, bakulang bagas. Yan, sobra ko naman sir na yan sa bagas. May panira na po yan. Oo, sabi ko may panira lang yan. Ding data man na puro bagas. Yeah, okay. Sige po, Director, maraming salamat ha. Ingat po ka mabuhay ang LTFRB. Salamat po naman po, after ko digdi, panaga na po ako, niyang pakamunorte naman po, tanganing i-check ang gabos na payout Opo. center ta simultaneous po ini, na-release tango niya na daw. Yeah, ay, Hanggang attorney, sa aga Director, po, by the way, pira pong target ang driver sa buong Bicol Region? ang target na po digdi nasa 5,000 plus kita eh, 5,413 something. Mhm. But upon validation, may mga day po nag-qualify kasi ibang driver nakakuha na sa tricycle, Opo. AX. I see. Human ang ano. Sa LG human itong tricycle driver, di ba? Opo. Kaya lang, pag nakakuha ka na duman, di ka na pwede digdi magkuha. Opo. Nanibat ang driver, pag coding, na tricycle. Opo. Yeah. Opo. Sige po, Oo. Director. Salamat ha. Ingat po ka mo. Sige, Mabuhay. salamat po nun po, sir. At Thank isa you. Po, mabuhay po ang katuyang mga public utility drivers. Opo. Karen? Thank you, tabi, Director. Yan, tabi, Henry. So, bali nga ni ang target, 5,000 labi ng mga jeepney driver sa Bilog na Bicol Region. Na matatawan ki assistensya po niya na May 6. Sagtod iyan na May 8. Bilang tabang sa mga personang konsiderado ng affected in crisis situation. Opo. Dahil kay ning crisis sa Presyo Candodo, asin man sa mga pangenot na serbisyo. Okay. Yan, tabi, Henry, ang mga dagdag na istorya sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala, DCTV News. Mula sa mga lansangan
Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng satikit sa atay, dulot ng stress, matatrabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet at exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hinahanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis, kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Hanap mo ba'y kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Alam niyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos sa deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Gani man ang mga majority adi. Nasa atin ang nagparada ang music ta. Joshua Bino nasa linya. Kami Joshua, good morning. Hello. Yeah, good morning. Good morning, Bibi. Good morning sa mga paraantabay. So nagdagdag tong bareta, nagdadakol naman, BP Henry, ang populasyon
sa barangay Anislag, digdi sa munisipyo kan Daragalbay, kung kaya kinakaipuhan ni dagdag na pwersa ng mga kapulisan as in permanenting outpost kung saan oral daw may presensya ng mga pulis sa pakipaghuron kad BCGB News kay Daraga Municipal Police Station Chief Lieutenant Colonel Mary Grace sa Tagtag, nakatalaan bitin ring niya na bulan kan Mayo matapos asin buksan ninda itong itigbugtak na border control point na nakapwesto dito Henry dyan sa barangay Anislag. Sigon kay Tagtag, estratehiko ining pagbugsak ni na control point tabi dito Henry. Ka nagdadakol naman ang populasyon kan barangay Anislag. Iuman ang kumbaga nagiging sentro ng komersyo dyan sa southern portion kay ning munisipyo kan Daraga. Apwera kayan, estratehiko man tayo ng observing border control sa Daraga asin Sorsogon. Ayan mga dito Henry, harami naman sa boundary. Kung kaya sigun tayo Tagtag sa ngunyan, nagapadagos dito Henry ang construction kan nasabi ng pupwestuhan kan mga kapulisan at si nakatalang nining matapos kunya na bulan kan Mayo as in termino duman may nakadeploy na sufisyenteng bilang ng mga kapulisan na pwedeng dulukon kan mga residentes anuman na oras. Yan, tabi di Henry ang dagdag na istorya. Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa report. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na po ang tingog kan Banwaan kasabay si Pio Fernandez. Tipong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Goodbye, mabuhay. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan. Magkaburunyo